Aswal. Kalito, saan sila? Diyan. Ayun o. Nalakad na si Kaunat. Need assistance. Kaya Kaunat. Ayun o. Look at this dude. First time niya. No. Tukod ulit. Tukod. Good morning mga ka-GSB. Day 3 of our ikot Pangasinan. So ang ruta natin, syempre nandito sila Onat saka si Kalito doon. Kalito, kaway ka naman dyan. Good morning. Iyon. Ganado. Onat, saan tayo ngayon? Yung first time ko mga katropa, mapuntang ngayon kami sa Burgos daw, Pangasinan. Burgos, Pangasinan. Time check, Onat. 5 p.m. 5 p.m? 5 p.m. pala. 5 p.m. Ng umaga. 5 p.m. na lang. So, kakakaano ko lang kasi kaya hindi ako nalimpungatan yata ito si Kaonat. So ngayon punta tayo day 3 of our ikot Pangasinan. Rota natin Burgos. Mga katropa, subscribe nyo po kami at i-share sa amin sa GSB Gutom sa Biyahe. Maraming po salamat at ingat po kayo lagi. Ayun o. Kalito, saan sila? Diyan. Ayun o. Nalakad na si Kaunat. Hindi o, nakaangat siya o. Kayang kaya pala yun. So yung mga ka-GSB, nandito na kami sa may Sigsag Road sa Aswal. Andun yung view deck. Kaso madilim pa kaya hindi pa tayo pupunta ron. Ayan na si Kaonat. Ayan, nakaangat din siya. First time niya kasi. Diretso. Diretso kila. Look at this dude. Kaya Kaonat. They ask you how you are, you just have to Ayun, say oh. that you're fine when you're not really fine, and you just can't get First into time it. niya. They would never understand. Tukod ulit. Tukod. So yun, diretso ulit tayo mga ka-GSB. Ito lang naman yung ahon dito. So banda ron patag na rin. So tara, get it away. So yun mga ka-GSB, tuloy pa rin ang ating biyahe. So nakita nyo naman, madilim pa talaga. Kasi talagang inagahan namin to dahil alam namin na medyo mahirap yung mga daan dito. Ayun o, welcome Alaminos City. So nakarating na tayo dito sa may Alaminos Bani Bypass Road. Ito yung bagong gawang daan. So ang sabi nila Kaonat, diretso na raw tayo ng Infanta, kaso si Doc medyo nag-aalangan dahil medyo malayo-layo pa yung Infanta. So from here, nasa 59 kilometers pa yung Infanta. So good luck na lang sa amin. Kasi ang original nating rota is Burgos lang. So medyo ginanahan sila Kalito at Kaonat. So ituloy na raw natin sa Infanta. Tingnan na lang natin kung saan tayo makaabot mga ka-GSB. So ika nga ni Kalito, get it away! Delikado yung ginawa natin kanina. Masyadong ano pala yun, palusong. So nandito na tayo sa may Mabini
Ayan oh, bayan ng Mabini. Ayun, naghihintay na pala sila ng dalawa ni Kalito at Kaonat. Magaling kang kupal ka. Ayun oh. Ayun oh. Nandito na kami ngayon sa may Mabini. Kaonat, time check 6:30 ng umaga. 6:30 na ng umaga mga ka-GSB. Dito na kami sa Mabini. Kumusta Kalito? Ito, mahirap. Mahirap, sumakit na tuhod ko mga ka-GSB. GSB, mahirap umahon. Ahon dito sa Mabini. Ahon tapos Tapos, papanik panao tayo mga ka-GSB. Si Kaonat, panik. first time mo. Oh, first time ko pero hindi pa masakit yung tuhod ko. Buti mo. Mamaya siguro jogging ko na lang mamaya kasi mahirapan ako. So next stop natin. Burgos daw, sabi ni Doc. Nauna na si Doc eh. Ayun oh. So kita tayo ulit sa Burgos mga ka-GSB. Pero bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe to our channel Team GSB, Gutom sa Biyahe. Paki-like and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So ika nga ni Kalito, Head away! Mua. Here we go again. ahon na naman mga ka-GSB. Grabe. Oh, doon tayo galing oh. Par, nasa na yung kasama niya, par? Naiwan na tayo, Kalito. Talo tayo ngayon. Anong kailangan kong gawin? Ayun. Sa wakas nakaahon din. Naiwan na tayo. So medyo sumasakit yung ating tuhod mga ka-GSB. Kulang sa munggo. So tuloy pa rin mga ka-GSB. Mamaya uli. Get it away. So ayun mga ka-GSB, nakaahon din tayo sa wakas. So ang hirap nung pinagdaanan natin doon mga ka-GSB. Kumbaga yun yung tinatawag nilang Anli Ahon. So nandito na tayo sa Burgos Public Market. So nakita nyo naman, napakaganda at napakalinis ng Burgos. You know, dito pala mga ka-GSB ang Burgos Auditorium. Mapasok pala ang kanilang munisipyo mga ka-GSB. At dito makikita ang Balay Ili Burgos. Ayun no, yan ang pinaka-munisipyo ng Burgos, Pangasinan. So meron tayong nakilala dito, sila sir, saka sila ma'am. Ito nga pala yung simbahan ng Burgos. Ito yung Saint Isidore the Farmer Parish. Ayun no, napakaganda at lumang-lumang datingan. So simple lang pero maganda. Ayun no. Yo, Good morning. good morning po. Nandito na po kami sa Burgos. Pamunta pag Anli ahon pala dito mga ka-GSB. Pero tinalo pa rin tayo ni Kaon at wala pang practice yan sa ahon. Sumakit kasi yung tuhod natin.
So nandito tayo ngayon sa St. Isidore, the Farmer Parish. So time check kaonat. Naku, aga natin mga katropa. 7:20 na. 7:20. Si Kalito. Ayun, si Kalito, napakalayo. Ayun pa rin, si Kalito, yun oh. Nagsiselfie doon mag-isa. So next stop, Kaonat. Yun, hindi ko alam. Baka dito na lang tayo. Diretso yata tayong Dasul eh. Oh, Dasul. Yun ang pinakahuli. 1 kilometer na lang. 1 kilometer? Ayun, lapit na. Eh, diretso na natin ang Infanta. Diba mga ka-GSB? Kaso masakit na yung aking tuhod. So, Hanggang Dasul na lang tayo. Pinakahuli. next stop, Dasul. Mga katropa, mga bikers dyan, mga hindi pa nanonood sa amin, maawa na kayo. Kaya inimbita namin kayo na manood sa amin. Subscribe nyo po kami, i-share sa aming JSB Bike, Gutom sa Biyahe. Day 3 na namin sa ating ikot Pangasinan, Omicron edition. Pang ilang stop na natin to? Pangatlo? Pangapat. Pangapat pa lang. Ang napunta natin, Labrador, Sual, Alaminos, Mabini, Tapos yan, Burgos. Burgos. 5 na pala. So nakakalima na tayo sa ating day 3. So sana makadalawa pa tayo kung kayanin pa natin ang Infanta. So next stop is Dasul. Ayos, nandiyan na si Kalito. Ayun oh. Mas malayo pang San Fernando. Oh. Maraming yung San Fernando. Kaya tayo siguro Infanta. Mas malayo pa raw yung San Fernando na binahin namin, pero hindi natin alam kung anong eh. Masakit kasi yung aking tuhod. So mamaya na uli mga ka-GSB. Ika ni Kalito. Get it away! Home quality of salt. Home of quality salt. Home of quality salt. So ayun mga ka-GSB, so, narating natin ang Dasul. So from Burgos to Dasul is 9.2 kilometers lang pala, kaya medyo mabilis lang mga ka-GSB. Medyo nabulol lang tayo dun sa home of quality salt. So sa Dasul dito makikita yung mga purong puting-puting asin. So ang asin nila dito napakaalat. So yun mga ka-GSB, sa sobrang lapit napalagpas tuloy kami ni Kalito dahil hindi kami lumiko dun sa may triangle. So nagtanong kami sa mga ka-GSB natin dito. Siyempre balik tayo. So pagdating namin doon, nandun na sila Kaonat at si Doc. Inaantay na pala kami. So ikot muna tayo sa Dasul, Pangasinan. Ayun mga katropa, nandito na po kami sa may Dasul, Pangasinan. Narating na rin namin ang Dasul. Time check Naku, sakto mga katropa, alas 8 ng umaga. Alas 8. Alas 8, sakto. Oh, sakto. Ayun oh. Kalito, asan si Kalito? Ayun, picture oh. Siyempre, alas 8 na, almusal muna tayo. Siyempre, Team GSB nga eh. Na lang tayo. Oh. Pinakahuli natin. Mga ka-SB! SB? Ay mga ka-GSB! Nandito na kami sa bayan ng Dasol. Dasul. Oh, kakain muna kami. Ayan oh, yun ang sinasabi ko eh. Gutom sa biyahe. Ito original gutom sa biyahe. Join to... The world. Right! So, kain daw muna tayo, sabi ni Kalito. Siyempre, GSB nga eh, gutom sa biyahe. Tingnan natin kung ano mga food trip doon. Get it away! Ayun oh. Ito tayo kakain. Pinapaitan yun. Ha? Ay, ito pusit. Pusit ako, pusit. Ayun oh, may pinapaitan. Yes, sir. Ayun. Tell Jace. Ayun oh. Aw. Init.
Init mga ka-GSB. Ayan o. Marami tayo. Ayun o. Kalito. Yan na tayo. Mga ka-GSB. Sige magkisilin eh. So yun mga ka-GSB, natapos na rin tayong kumain. So syempre, nasarapan sila Kalito at Kaonan. So next stop mga ka-GSB, Infanta, Pangasinan. So mahaba-haba na naman padyakan nyo mga ka-GSB. So time check dito is 8:30 ng umaga. So batche na tayo mga ka-GSB. Get it away! So yun mga ka-GSB, may pot-pot pang kasama. So nakarating na rin tayo sa wakas sa Infanta, Pangasinan. So syempre hindi natin sigurado kung Infanta na ba to. So nagtanong tayo kay Lasen para sigurado na dahil parang nalapitan tayo mga ka-GSB. Mabuti na yung shoot. Magaling ang kupal ka. Ayun o. Andito na tayo sa Infanta. God is good. God is great. God is love. Ayun o. Kalito. Kaonat. So yun, nandito na tayo sa Infanta. Ayun si Kaonat o. Ano na, Rambo na o. Kaonat. Kamusta? Ayun o. Nagpakita na. Dahil ano eh, minute eh. Ayun o. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayun, baka huliin ka ng mga pulis oh. Patay. Damit ka. Baka huliin ka ng mga pulis. Kalito, ano? Laspag? Buhay pa? Mahon. Ayun oh. So yun mga ka-GSB, natapos na natin na dito na natin tapusin ang day 3 ng ating Ikot Pangasinan Omicron Edition. So nandito tayo sa Infanta. So nakailan tayo, Kaonat? Na bayan. Oo. Anim tayo. Anim. Anim, ano yun? Yun, sa may Bugay yun, Labrador. Tapos Swal. Swal, Tapos Alamino. Alaminos, Mabini. Mabini, Datul. Dasul, Burgos. Burgos. Saka Infanta. Pito. Ito pala. Ito. Yun oh, pito. Paano yan mga katropa? Dito na lang matatapos yung aming Ikot Pangasinan Day 3. Kaya maraming pong salamat sa mga nanood. Sa mga hindi pa nanonood, mag-subscribe na po kayo at i-like nyo po kami ang GSB Bike. Pagutom sa biyahe sa Pangasinan. Ay pong salamat at mabuhay po kayong lahat. God bless! Sa wakas po, nakarating kami dito sa bayan ng Infanta. Ito ang last trip po namin, kay GSB. Siya lang ang last trip niya. Last trip ba natin to? Kaonat. Hindi pa. Siya lang last trip mo na. Hindi, last trip lang dito sa biyahe natin. Sa Ikot Pangasinan Day 3. Day 4, saan tayo? Therefore, doon tayo sa Alcala, Alcala? sa Nicolas. San Nicolas, yun. So abangan nyo mga ka-GSB, Day 4 ng Ikot Pangasinan Omicron Edition. Hanggang sa muling paglalakbay ng tatlong magigiting ng mga gutom. Siyempre dito lang sa Team GSB, Gutom sa Biyahe. Ready to way.